Before ta mag-start sa atong seminar sa SP, so mag-introduce mo para di mo maulaw. Sige ma. Name? Hi, my name is Wamaray, 26 from Digo City. Hi, I'm Tinkerbell, 25 from Digo City. Okay, this time ako mag-seminar sa inyo. Ako si Ising. So, isiminar ako sa inyo kung saan mga rules and regulations sa traffic and road. Okay? Sa road. Yes, mga signage, pag mo makakuha o SP. Masay Masay meaning SP, ma'am. Masay meaning si SP, ma'am. Sus Gava. So, saan yung mga signs? Traffic and road signs in the Philippines. Information signs. Informative man, ma'am. Informative DI. Informative signs. So, let's start. Pado lang kamera para makaabos na. Pag makita mo P na P, meaning to say parking. Start with the letter P. So, pwede mo park. Pwede mo parking. Ano maglaglaag sa park? Ano mag-party? Depende sa iyo, ako sa meaning sa inyong P. Pwede po pag-park, sa People's Park, Jogging. Ang H, Dili po ma'am. na. Ang age, depende sa inyo ha. Pwede mo ang hospital. Sign na siya para makita. Kay letter H. Yes. About to be Ginasign nila po nila para din sila malibong ang LTO. Kung usa tong hospital, H ang start. So H ilang ibutan sa start. Pwede hardware. H food. house. Depende na sa inyo ang pagsabot. Kung namin yung una makita ng hardware, ang pasabot ko hardware. Kung unsa like doon. Unsay doon. Nearest ba sa nearest? Okay. Proceed ka sa container. Container. Ay, Ano yung ginabutan ka? Yung tanga na siya, gas. Oo. Pag makita mo ginani nga sign, container, meaning to say, container, butanganan o Pag mahugdan ka gasolina, pwede ka. Walang di man G gibutang. Halata ang good guy kung G, gasolina. So halata na ba? Ito. So namang iuba na i-take advantage nila. Mo ang hindi bis gasolina, mo ang gulayan. Ano opol? Oo, so i-take advantage lang. Gibutan na lang container. Inner. Kani. Kani, kung manawag ka, telepon. Oo. Telepon. Tapos kani, kita mo ani nga murag na ay nagbikang-kang, na murag na ay bagis-bagis. Sa mga Nag-practice siya pinik-piling. Ay, pinipilis. Oo. So pwede mo sayo din. Pag agi ninyo nga na naginana, hinihinay yung padagan kay naay nagsayaw og pinik-piling. Rehearsal. Practice ka lang sa mga festival nung mag-practice. Yes. Tama. Okay, rest area. Oh. Meaning to say rest area, pwede mo mag-rest area. Asa po na area? Kasi Depende, asa? depende asan yung area. Sementeryo pwede no? Pwede lang. So, dirita proceed ka sa mga signings. Delay ka mo sa pulis, ma'am. Ayun, delikado to. Ay, di rin ako Okay, let's proceed to mga signage na para may balaan ninyo kung maka-encounter mo mga dalang-dalang na rin mga inanay signage. Kabalo mo tanan. So, una to sa step distance. Ito na naman. Kasi sa tanan, ma'am. Okay, balik na lang to dili sa ano. Dili, oy, kanao. Ay, Upload, magdunat mo. Step distance ka nang pababa siya. Paubos. Kung nakita niyo sa kirang murag pababa niya, ang tawag ni Ana, pababa siya, Oh, kasi busy. delikado, step siya. Alistin. Okay, pwede na dali. Kani po, step, ascent. Ano na sakinan man the step? Dili na siya step na kuan, kaya ang step, lakaw, Y, 1E na to, double E ni siya. So, nagsakay siya. Nagsakay. Okay, double E man. Okay. Ascent. Kasi, ang driver nag-hapras ang pekasen. Kaya paubos yung pataas, yung Kabuhi. kabuhin mga ka. Oo, tama. Nakakay point. Step by step. So, proceed ka sa next, Si Lini. Ay, ang Lini kay yellow nung good siya. Dilaw. Line mergy ahead. Mergy? May morgue sa unaan. Line mergy ba? Ang araw hinahiling padagan kaya dito na mergy. Ano yung mergy? Yan, gitre. Dito sa soft,
Soft burgis. Burgis. Humok na kuan, kung baga mula tipak-tipak ba, dili mo kuan kay soft siya sa burgis. Kay maburgisan mo gagdo kung kusog. River bank. Oh, ano mo basta na yung river na isa pa. So hindi mo padagan kay bisigwa. Ano naman yun? Ba? Di bangko? Wait lang ha. Doon siya sa ano, bangko ang river. Bangko, Pilit sa sapa. Pag inanagan na isa pa, may bangko na siya. River ba? Sige din. Pag na naman din mo, school cruising. Okay, ano naman din mo, espila mo mo, school cruising ka sa falling rocks. Saan mo na falling grass, ma'am? Rocks. Falling. Hinahinay mo padagan sa taas, ay lingi kay bisig mapuling mo. Mapuli? Oo, ma-distract mo mga Bibag. Mga abog din na. mga abog. Tapos kung sa road works. Sa wala work? Alay na construction na hindi ka ba? And cycle crossing. Kung nakita ka niya waray nga sign, familiar ni sa mo, right? Kung last mo boyfriend, mo gitagaan bike. Okay. Kani ma'am. Animal. Naay mo tabok na animal. So, hinay-hinay. So, dito ka sa Bridgie Road. Bridgie Road. Bridgie Road sign. Okay, Bridgie Road sign means... Ano ang loob ko? Kumurag castle. Hindi mo siyang bread. Tama. Murag na ano ba? Murag pan. Murag bread? Murag siya pan. Mong gitawag bread. Yes. Ano siya? Hams ahead. Ang ginatag permit na siya, usually mag ginabutang sa ubang tao na sila yung ginabutang hams which is makalisgrush na. Kaya di familiar sa ubang mukuan nga. So, bawal siya magbutang hams. Ang mag-authorize lang ana ang DPWH. Department Workers Highway. Department of Philippines Worker Highways. Public work. So, Wala naman yung interior na. crossroad. So, namo sa interior. Sige. Kani heights limit. Dili pwede makakuan ang mga taas. Mugbo ra jud siya makasulod kay heights limit. So, kung tayo 5'7 mo or 5 flat, di mo kasulod kay ang pwede dili 4.5 lang. Sige. Kani ma'am. Kani, Coral na na ma'am. kural. Ayaw niyo bang gaing kural? Akin na. Kural na baya niya, dito na ba? Kung ikaw nga bagang. Dito sa tao sa left hairpin. Dili mo pwede na ang ibok banggod ng kuan kalkag tabunan mo nag-drive mo so gamit mo ang hairpin. Bali matabunan. Use hairpin. Crossing ahead. Di ba natadira? School bus ahead. School bus ahead meaning to say ana dapat ang naadili nga magpundo mga nag-eskwela ra sa bus. School bus. And T-junction. Sabi mo sa T-junction. Meaning to say, pag makita mong sign nga T, so, pag makita mong sign nga T, nasa sa junction. Depende sa inyo kaano ba, na junk shop or nagay bakal sa junk shop? Bumba-bumba nila. Right. Ito sa bike ko siya. Last interesting sign. Intersecting sign. When you talk about intersecting sign, murag ni-enter mo sa shifting. Shifting tank. Sa shifting tank. Shifting tank? Intersecting tank. Shifting tank din isa. Dili kay nga shifting tank mo ganun di ba? Kasagaran mo dili sa DPWH kay ilalom na yung mga drainage. So dili mo pwede mo agi dira kay basi mahulog mo sa intersecting tank. Thank you so much. So, pirma na lang mo para makuha rin yung speed. Inatura ka dali? Inatura. Sige, sige. Fixer mo, good